Yari na marin pag ginangan nila yun. Amo na ba yun eh? Taon ko na ikuha niya ito. Ebs, di mo pa na kanya maginang ba. Pilat-lawa na yan ba. Wala na ni ba. Kaunin eh. Ay. Assalamualaikum Jo. Waalaikumsalam Jo. Kita min ko aning mandol. Ito rin dito ang sipoket. Sumba ko ni ba mga suwi ni ba jumumpa na kanya ini. Ini sung-sung. Kuha naman. Tong Jo, pila taon na ka umiyaga da mandol yo. Luway-luway na. Ito rin mandul Jo. Pangalan na ito. Ito na Jo. Assalamualaikum mandol. Salam. Uy na, grabe ko long ba. Karayahan na ko, iban na sabihin mata mo. Salvian sa akin mo. Suyan sa boy. Ako bagi dati yan. Mandul na sa kamaray. Ano kayo ni mandol? Kuan, sungsay niya ko jumumpahin ang kay mo. Dirin. O, dyan pa ka maghinang. Oo ba? Nangam-ngam sa'yo, kulang kami ini. Lagi kami. Na, wah, may ngata ko maghinang yan. Uy na, sapsay sa ni mandol kung mga hinang da. Beni bangunan da, yan. Ya, san katsang sang kapuay san. Uy piyon. Ano, mga nilalaglag po tao. Basta mong tao may maghinang yan. Pasal, uy, kung kulang to dapat tao ini. Sa, dendi ini, subay on bro. Subay on pas-pasta. Pasal, hati ko rin dia sabay ini. Ano sa mga lang tabi pas ubiyayan. Mang sablong tabi manjari pa kayo ng kuan ini ay di barangay. Manjari ka. Ay, di barangay. Oo. Okay na ba? Bang lang mo barangay, maglakon ko man yung barangay, bang yung barangay rin dia sabay ini. Okay naman to. Maghinang na ka, oh. Ginang nasa ni direct. Na, okay na saan. O, boss, maginang na kawa. May pasang mo katin kasot yan na, mari pa lumag na yan. Oh, baka mga be ni katsang sa ini. Ano ko masusa? Mulang tabi akong panahon mo ben, na panahon na kamatuhinangon ko man katanin. Sabi akong da, sanang ba? Sabi ato katsang rin kayo mo, manaw na ako. Katsang ko ini. Okay. A few moments later. Yun ba yung paghinang ini? Kaya ito ba kung bakas na kalaway ba yung hinang ini? Kaluman isab na ka dyan, di na pa mandulat ito. Oh no! Ayun rin niya. Ito rin eh. Ito isab ni gimuwa ini pataas ini. Uy! Aray ito. No! Mataas ba ini? Yan ini kagi. Ano makaduman sa ini? Ano? Sabay marigya tura. Ready mo tang uning kuan ni semen niya ba? Gagantong siya biyayan. Ano ba ini sabay? Nagaran ko na yung mandol ang ba ini masusa sa ini. Mari. Gato. Ready mo tang uning hagya pataas. Nah, kelihatan ko na. Kaya ini. Hah? Kaya ini. Ngam sa ini. Okay. Taas. Okay na. Three hours later. Pasang nakain simba, gusto daw to kain ng kasot ini. Nah, Napasang mo na kato. siap na kita ano. Kering. Ano mga mag-amoy yung paghinang mo ini, Jenny? Ini. Tiga mo sa pusan lang kasa. Sa sablong ta mga biat to, papinjama kita doon na. Pero siya ni pagkaw ni mga. Pabinam ka bisa ninang mo niya bisa mag-amoy ini. Kita ba sabihin ko ni pagkukuha. Hugot sabsan. Ano mong kapinyaman na mo pilak peso? Kato na kabalik pa barangay pagkaan mo ID mo yan. Hindi naman pagkain hinangan mo yan. Mamos pa ang ginang bialis tal pag ginang.